Tapos, pag nagkasaka, tapos yan. Ready? Kasa. Pagulap yung kaliwa, tigil yung kanan. Wala, natakot siya na. Ayan, hindi ko mo. Takit ulit. Kasa. Tagalin natin. Okay, paano? Kasi parang mapakatak siya kung dapat matulak. Kasi pag gano'n, okay na rin ganyan. May ganyan lang. Hindi mo makakalagay. Dapat. Lang yan. Ayan, di karata na yan. Ready? Ayan, pareho lang yung tama. Pare. Galit ka kasi Pukoy ha. Imagine na mukha niya. Wala, parang may kadagdag tayo na ito ah. Di ba nagano kami ngayon, sir? Oo. Di mo,